Welcome back to my channel. Ikaw? Ako si Kasama ka? Sophie. Tita. Very good. For today's video. Oh my God! Wow! Magluluto tayo ngayon ng mga gulay. Meron tayong kalabasa, saging, repolyo. Yan. Ating lulutuin ngayon para may ulam. Please subscribe to my channel. Mag-like, share, comment. Kung meron kayong mga suggestion, mag-comment lang kayo sa ibaba. Mga kabay. At mag-subscribe. Bye-bye. Ito ang ating mga ingredients. Siyempre, meron tayong pork and kunting pork para pang sahog. Meron itong kalabasa. Yan. Ito ang saging saba. Hilaw na saging saba. Siyempre, ito ang ating repolyo. Yan. So, magsimula na po tayo, guys.